let's go. Tignan natin ang anak na yun daw si Doggy. Ayan, puntahan natin kung saan nanganak. Dun sa baba, guys. Ayan, nanganak na daw. So, tignan natin. Asan si Doggy? Asan na? Asan? Tignan na. Duduwa talaga. Hello! Andun. Psst. Pumanaw data. Pumanawag. Hello! Oh, ayan siya. Oh, ayan. Yung ba? Oh. Andyan sa maloob. D1. Uy. Dalawa. Uy, ang cute. Hello! Ah. Ayan siya. Ang cute ng bahay niya. Hindi nakita. Ayun guys, nanganak na naman si Doggy. Hindi nga kita na kasi nasa loob. Ayan siya oh. Ayan oh. Yun, yan. Si kambing naman ang ingay. Yun guys, may puppy na naman. Dumadami mga aso pero ang hirap. Dahil ang dami nilang kakainin bigas. Istikanin pala. Ang init. Ayan o. Diyan sa kubo. Init. So, yun guys. Thanks for watching. Bye-bye.